okay. So magandang araw. So ito ay isang special request ng dating estudyante sa Buya National High School, so, siya ay first year college na ngayon, ano? Um, subject niya ay History of Mathematics. Sa history na pag-usapan yung 6 decimal notation, ano? Ang 6 decimal notation, so yan ay isang uri ng notation galing sa mga Babylonians. Ano, so ito ay sinuunang panahon, kaya ang history. Pero sa pag-aaral nun, bago ang Babylonians, so mas unang gumamit ang mga Sumerians. So nauna naman yung mga Sumerians bago ang Babylonians. Pagdating ng Babylonians, so parang ah, pinalawig nila yung notation. Ano? So mas sila ang nakilala na sila ang nagpa ang tawag dito nag, nagpasikat so, yung nagpayabong nitong notation ito ang tawag natin ay sexagesimal notation ang base nito ay 60 ano? sexagesimal notation so base nya ay 60 so para hindi kayo malito base 60 so tayo sa dito sa ginagamit natin tayo base natin ay 100 ano? so dito ang base nila ay 60. Okay, sagutan natin, write the fractions 5 over 3 and 10 over 9 in 6th decimal notation and it's reciprocal. So, unahin muna natin dalawa. Unahin muna natin yung 5 over 3. Okay. So, paano natin isasulat yan sa 6th decimal notation? Una, isulat muna natin yung given 5 over 3. And then, ang 5 over 3 ay <clears throat> So, kung makikita nyo uh, Mas malaki yung numerator Kesa sa denominator Ano? So, isimplify muna natin Kuhain natin yung Whole number Ano? Kuhain natin So, pag i-divide ko yung 5 over 3 So, Lagyan na sa baba 5 divided by 3 So, 1 times 3 is 3. Subtract. So, 2. So, may kita nyo. Ang 5 over 3 is 1. Yung buo. And then, may natira siyang 2. Ano? So, remainder niya. Eh, sulit natin 2 over 3. So, ito ay improper fraction. Mas malaki ang numerator kesa sa denominator. Improper. Ano? So, ito proper fraction na. Mas maliit na yung numerator kesa sa denominator. So, mix number. Kasi may whole number. Mix number, may whole number, and then isang proper fraction. Okay. So, pagkatapos nyan, sir, nasa nyo sinasabi yung base 60. Okay. So, nandito na yan. So, ito na yung notation. Ano? So, isulat na natin uh, dito sa taas. Notation. Okay. So, na ito yung notation. So, isusulat ko na yung 60. Kaya nga, base 60 tayo na. Pagkasulat nun, so 60, oh, may natalimutan siya, sir, yung 1, yung whole number. Okay, 1 plus, so sorry, kasi ito nang inonotate ko. Kasi yung whole number, so wala nang problema dun na whole number siya eh. Itong mga ano lang, uh, proper fraction lang. Okay. 60 divided by 3. So 60, na ito solution, divided by 3. So we have uh, 6 by 3 is 2. 2 times 3 is 6. So, bring down 0. So, we say 20. Ano? So, again, 60 divided by 3 is 20. So, 20, pagka divide natin 20 times 2, ang sagot ay 40. So, doon natin ilalagay sa numerator. Okay? So, ang so natin yung notation natin. So, paano isulat? Sa Babylon, uh, sa Babylonian, ano, 6 decimal. So, yung 1, whole number 0.40. So, ito yung ating uh, notation mismo. Ano? So, ito yung Babylonian number. So, ang tawag na rito sa atin ay Babylonian. Ito yung sexagesimal notation. Ito na yon Okay, so, reciprocal. Paano naman natin makukuha ang reciprocal? Okay. <coughs> so, sa pagkuha ng reciprocal, So, di ba ito ay 5 over 3 ang given. So, 5 over 3. So, ang reciprocal niyan is 3 over 5. Tama? Okay. So, buhat dito sa 3 over 5. Divide natin. 3 divided by 5. Okay. So, cannot be ano. So, lagyan natin dito ng decimal point. So, 9 yan. Okay. So, 30 divided by 5 is 60. Ah, 6. 60. 6. 6 times 5 is equal to 30. Okay. So, ang sagot, ang, nung i-divide natin ito, so, equal sa 0.6. Okay. Sa 0.6, ay, ang reciprocal natin, ay, ilalagay natin ito sa base 60, 6 sa decimal. Kaya yung 0.6, ita-times ko siya ng 60. Ano? So, nung i-times ko siya ng 60, ang sagot sa kanya ay, so, 60 times 0.6, may ang solution, o 0, 36, ilan yung decimal point? 1. So, 1, tanggalin na. Okay? So, ang sagot natin ay, 36. Okay. So, ibig sabihin, ang reciprocal nitong notation na ito, ay 36 over 60. So, ito ang reciprocal. Okay? Okay, maliwanag kaya ang pagkakadiscuss na sa'yo? So, siya ang magiging uh, reciprocal na Ano? So, ilagay natin sa uh, mas malinaw. Ano? So, gawa natin ng uh -huh, lagay natin dito. So, ito yung number 1 pa lang. Ano? Dito yung number 1, 5 over 3. So, ilagay natin dito ng, ito yung pinakang Babylonian number. Babylonian number. Or, ito yung 6th uh, decimal notation na. Notation. Okay. So, ang nakuha natin ay 1.40. Okay. And then, <clears throat> ang reciprocal na nakuha natin ay 36 over 60. So, isusulat natin siya uli as point 36 na kasi base 60. Base 60. So, reciprocal niya ay 0.36 base 60. Ano? So, hindi pala kita. Sorry. So, wag malilito. Itong reciprocal na itong nakuha natin na ito at saka yung 0.36 ay reciprocal pa rin. Ano? Ay, yun sa 6 sa decimal notation natin sa Babylonian number. Bakit sir may point? So, nilagyan ng point ni sir. So, parehas lang yan kasi base 60 nga tayo. Maliwanag. Ang 6 sa decimal notation ay base 60. Okay. And then, lagyan na lang natin ng interpretation dito sa baba. So, ang interpretation, so, yung ito, buhat dito sa, ano natin, sa notation natin sa taas solution, so, yung 1 plus 40 over 60, and, ito na nga yung reciprocal natin, 36 over 60 are reciprocals. Oh, wala tayo sa camera okay so yun yung first number natin ano so makukuha nyo yan and then madali basta tatanda yung laging base 60 so na ito naman yung mga solutions so sagutan na natin yung pangalawa so ang pangalawa natin given ay uh, 10 over 9 so kuha pa tayo ng papel hey, wala pala tayong papel na maganda na So 10 over 9 Ang ating given number 2 Is 10 over 9 So again yung given natin na number 2 ay isang improper Fraction Alam po ating Camera Shim. Ano? So siya ay isang improper Fraction again, Ilagay natin ulit sa proper fraction So 10 Over uh, Divided by 9 is 1 1 times 9 is 9 So, may remainder tayong 1. So, equal siya sa 1 and 1 over 9. Okay? 1, yung whole number. Then, fraction form 1 over 9. Okay? So, ilagay na natin sa notation. Ano? So, yan ay 1 plus, ito yung buo. And then, yung 60 natin na base. Okay? So, kung makikita nyo rito, So, kanina, Uh, sakto ano yung nakuha natin kayang i-divide yung 60 so dito 60 divided by 9 so hindi siya sakto ano so hindi siya sakto sa so, kaya gagawin natin itong idodoblehin na natin ito so gawin na natin itong times 60 pa ito times 60 So, kung itatimes ko pa siya ng 60, magiging 36 and then dalawang 3600 Ano? 3600 Divided by 9 is Isulat natin 3600 Divided by 9 So, we have this is 4 36 And then, dalawang 0 Okay, so 400 So, kung yan ay 400 Times 1 is 400 Okay Sir, bakit nyo po nilagyan pa? O bakit nyo pa tinimes ng another 60? So, basic story yan. So, punta na tayo rito. Iwalay na natin ito muna ha. So, basta yan may 1. So, yung 400 over um, 3,600 So, kailangan natin. So, ibibay 60 pa rin naman natin ito. Ano? So, ito, again, S. Uh, ang tawag dito, 60 times 60. Basta hindi nyo yung mga, huwag nyo yung kalimutan. So, yan ay 60 times 60. Okay? And then, yung 400, so, kung kukuhain ko sa kanya ang 60, so, 60 pang 60, ha? ang 400, ay pwede ko siyang isulat ng ano yung ginawa natin kanina? 36 ano? So, 6, So, 60 times 6. Sir, sana naman nakuha yung 60 para makancel natin yung isang 60 rito. Ano? So, na ito yung isang 60. So, may nababago ba? 3 36, uh, 3,600 ito. 3,600 ito. May nabago. So, ito ay, wala, wala nabago Ano? Ito naman ay, uh, 360. Ay, sir, yan, nabago yan kasi 400 dapat so walang problema dagdagan natin ng ilan ang kulang nito sa 400 40 over kung ano yung denominator nito para pareha sila ano so 60 times 60 is 300 ah uh, 3600 okay so ito na natin yung isang 60 so ito na yung ating uh, solution ano so ibig sabihin so ay dahat pa rin, hindi ko na ibinaba. So ito lang 'yan ha, 'yan yeah, solution na 'yan. So kasama So ilagay na natin sa notation. Nalimutan natin yung ano yung whole number. So ang notation na natin yan ay 1 Ito yung base 60. Ano? So base 60 and then, yung kasunod base na niya ay 260 which is 3,600. Okay, so 1 umami tayo ng uh, dot na lang baga o semicolon ang ating gagamitin ah uh, colon pala 1 and then 6 so yun ay lalagyan na ng 0 and then yung kasunod so 40 ok so ito yung ating pinakang uh, notation 6 decimal notation natin 6 decimal notation. Okay, so ulitin ulit natin. So, sir, bakit ito ay multiply ulit? Ito kasi, um, whole number, yung kung sa atin ay whole number, so na, ito rin kasunod. So, yung kasunod ay hindi siya divisible by 60, ano, kasi 9. So, ginawa kong uh, 3600 3600. So, parang nanghiram ako sa susunod. Parang sa atin, yung, para mas anohan nyo, ito yung hour minute. So, yung minute natin ay may 60. Okay, na ito. 1 hour is equivalent to 60 minutes. And then, yung 1 minute, yung isang 1 minute naman, is equivalent to 60 seconds. So, yun yun. Ano? Parang dito, ikinukuan itong Six-sagesimal notation sa panahon natin ngayon So, so ibig sabihin, itong 60 minutes Kung 60 siya, so 60 times 60 So, we have 3,600 seconds Okay? And then, ito na yun Kumbaga sa atin, isang oras Anim na minuto And then, 40 seconds Okay? Maliwanag? Okay, punta tayo sa reciprocal So sa reciprocal, kuhain ko ulit yung original number, 10 over 9. And then ang reciprocal niya is 9 over 10. Tama ba? So sa 9 over 10, and then di-divide natin ng i-divide natin ano? So 9 divided by 10. Tama ba ang ating ginagawa? So, divided by 10. Na? So, cannot be. Dagdagan natin ng 0. na tayo sa ating camera. So, point. So, 9, times 10 is 90. Okay? And then 0.9 ang nakuha natin. kagaya nung nauna natin ginawa, sa natin ita times times natin na 60. Kasi base 60 nga tayo oh. no. So 0 and then 6 times 9 is 54. Ilan yung decimal? Isa. So tanggal natin. So ang reciprocal natin ay 54 over 60. So reciprocal 54 ng ating notation na ito. So, ito ang notation. So, gawan ulit natin ng interpretation. Um, kagaya nung nauna. So, ito yung pinakang number. Hindi ko na isusulat. 1 0 40 And then, ito yung reciprocal. So, gawin kong 0.54 Ano? So, base 60 naman eh. Base 60. And then, interpretation natin. Paano ba yung interpretation natin na um, 1 plus 6 over 60 plus 40 over 3,600 and ito na yung base 60 natin 54 over 60 are Habol <laughs> ng camera. Reciprocal. Reciprocal. So, okay. So, again, ito yung notation. Sixth six decimal. Ito yung Reciprocal. And then, ito yung interpretation natin. So, again, huwag malilito ha. Itong reciprocal na ito at saka itong reciprocal na ito ay iisa. 0.54 kasi siya ay base 60, sixagesimal. Ito ay uh, naka-form pa rin na sixagesimal. Pero whole number, whole number nga siya kaya may denominator na 60. Kasi siya ay naka-form six decimal notation. Okay, maraming salamat. Sana'y may natutunan.